Feeling. <laughs> kwento natin sa ating sarili ay humuhubig din sa atin. No? mold din yan sa atin. Halimbawa, yung uh, istorya ng isang kakilala ko, sabi niya, ayaw niya raw talaga sa school. Ang ayaw niya sa school, yung school itself, di ba? ayaw niya talaga ng magpunta sa school. Kaya raw hindi siya makafocus sa klase. At nagmamadali siya pag nagbe-bell na gusto niyang marinig yung bell pa uwi na. Marami siyang excuse no, sa lahat ng mga bagay. Hindi nagsasubmit ng homework, nalilate pa siya, di ba? Madalas mag-absent nabobor siya kaya hindi siya nakikihalubilo. Kaya parang hirap na hirap din siyang sa eskwelahan. Siguro, emang ko kung bumabaksak din siya. Siguro bumabaksak yun pag hindi pumapasok, di po pa. Pero meron daw isang teacher na hindi nakafocus kung ano ang memorize niyang ng estudyante na yun, di ba? para makapasa sa test. Hindi niya gusto lang yung minememorize. Ang ginagawa ng teacher na yon, ine-excite sila sa mga kwento sa likod ng mga lessons. Lalong-lalo na sa history. No? Siguro nag-research yung teacher, kinikwento niya. Kinikwento niya yung mga feelings sa mga failures o pagkabigo. Pinapakita niya ang istorya ng mga totoong tao na nasa gyera, na nanalo man o hindi. Kapag parating pabagsak na lang ang hinihintay, lalo na kung hindi mo na-memorize ang data, di ba? usually bagsak ka talaga. Di ba? So, hindi ka nag-memorize ng data, parang hindi importante sa'yo. Karamihan po sa atin ay hindi natututo kapag tayo binabantaan ng pagbagsak, iniinsulto, o pinahihiya. Tama po ba yan? Tama yan, ano? Subalit kung ang mga istorya ay tungkol sa may mabubuting kalooban ng mga tao o may katapangan, ay nagiging example sila sa future natin. Kaya pag gano'n ang approach sa pagtuturo, ay may natututunan tayo. Totoo po yan. Lahat po tayo na natuto. Ang Panginoong Kristo kung manunotis nyo, ay meron siyang kwento tuwing siya'y nagtuturo. Ang dahilan ay dahil tinatanggap natin ang mga kwentong sinasabi sa atin sa ating faith o pananampalataya. Mga experience natin sa buhay at sa ating mga puso, nakaka-relate tayo. Kaya nga po, ang mga kwento ng buhay natin ay malaking epekto sa atin. Lalo na yung magaganda at consistent na kwento. Ito ay maglalahad, tungkol sa iyo mismo na ng buhay mo. Kapag sinasabi mo sa sarili mo, wala, wala naman akong kwentang estudyante, ikaw nga ay magiging ganun. Kapag sinasabi mong wala kang time, tumulong, ay hindi ka makakatulong, <laughs> di ba? Ay parati ako walang time, hindi ako pwede dyan, di ba? Kapag sinasabi mo sa sarili mo na, hindi ka masayang kasama, di ba? Malamang, yan nga ang mangyayari. Sa totoo lang. Eto naman po, pakinggan mo kung ano ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo. Efeso chapter 2 verse 10. Nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo. Binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noong nalaga ng Diyos sa nagawin natin. Amen. Ephesians chapter 2 verse 10. Sa English, for we are God's masterpiece, obra maestra. He has created us anew in Christ Jesus, so we can do the things he planned for us long ago. Alam mo yon, ikaw ay obra maestra ng Panginoon. Nilikha ka niya para sa isang layunin na makilala mo siya at ikaw ay tumawag at magtiwala sa kanya. So, napaka-importante mo. You're the best, di ba, na nilikha ng Panginoon. Ito ang araw na nilikha rin ng Panginoon para sa iyo. Nais kang pagpalain ng Diyos ng lubos-lubos. Basahin natin ang totoong kwento natin sa kanyang salita o sa Biblia. kung matatagpuan niyo po doon ang kwento ninyo. Ito ang magbabago sa ating buhay mula sa kadiliman papuntang liwanag. Pagpalain po kayo ng Panginoon, sabihin niyo po ang maikling panalangin ito. Sumunod po kayo, Panginoong Heso Kristo, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Tulungan mo akong makilala ka pa ng higit. Baguhin mo ang istorya ng buhay ko. Sa pangalan mo, Panginoon Heso Kristo, Amen. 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 Hanggang sa susunod nating pagkikita, God bless you and bye-bye.